everyone, we will be discussing about the wonderful Pinoy tales and confessions of a traveler. So guys, napapanahon nga naman talaga ngayon ng pagta-travel. Alam naman natin yan, hindi lang para sa kabataan, hindi lang para sa mga matatanda, kundi para sa lahat. May trabaho, wala, nag-aaral, may asawa o kung ano man. Siyempre, una, i-discuss muna natin yung travel. Ano nga ba yung travel? It is the act of going from one place to another, usually a considerable distance. Ibig sabihin, kapag ka nagta-travel ka, pwede kang gumamit ng sasakyan, ng bangka, or everything para makapag-travel ka. Tapos, kapag ka nagta-travel ka, meron ka mga travel thoughts. So, ano nga ba itong travel thoughts na to? Example, iwasan maging clingy sa trabaho, mag-live ka rin at mag-travel ka rin. Hindi lang naman to para sa mga nagtatrabaho, di ba? Pwede din to, applicable din to para sa mga estudyante. Ibig sabihin, magpahinga ka rin sa life mo, hindi lang, ito lang ang gagawin mo, kailangan may something new ka din ginagawa. Next, bakit nga ba, why do we travel? Unang-una, it keeps your soul alive. Alam naman natin na kapag ka nagta-travel tayo, dito na na-enhance yung confidence natin, kung paano tayo makikitungo sa ibang tao, and so on and so forth. Next ay, awaken your senses and cover the wonderful world in a new shade. Ibig sabihin, may mga bagay kang na-discover, mga lugar na na-discover, na kung saan talaga namang maganda. A hobby. Marahil iba sa atin, hobby na talaga yung pagta-travel. Yung iba naman, bago pa lang nila itatry yung pagta-travel, mga ganong bagay. At syempre, nakaka-create siya ng mga memories. Pwedeng masaya, pwedeng malungkot, or depende sa'yo kung ano yung mood mo. Promotes independence. When it comes to traveling, hindi lang naman siya para sa pamilya or friends, pwede ka din namang mag-travel or all throughout nang ikaw lang mag-isa. Depende sa'yo, sabi nga nila, mas masaya daw pag mag-isa ka kasi dito na papasok yung pag-enhance ng confidence mo, pagkilala mo sa ibang tao, at saka ma-discover mo yung mga bagay-bagay na hindi mo pa nakakasalamuha before. Our example pa ng travel thoughts ay, sila nasa kabundukan, ako nasa bundok ng labahan. Very strong, independent woman. Next, tama na muna yung shopping, ubos na budget natin pang travel. Ito, applicable siya sa may mga trabaho na, pero sa aming mga estudyante, parang hindi pa ganun ka applicable na mag-shopping and then travel. Depende na lang sa iyo yan kung talagang marami kang time. Next, how important is travel in your life and why? Travel helps you know more about yourself. Pagka kasi nagta-travel ka, dito na pumapasok yung pagkilala mo ba ng lubusan sa sarili mo. Madidiscover mo na ganito pala, meron pala akong side na ganito, na hindi lang pala ito yung ugali ko, yung personality ko. Which means na may nade-develop ka pa na ibang mga bagay within yourself. Next, it increases your confidence. Siyempre, yun nga, kapag ka nagta-travel ka, na-enhance yung confidence mo kasi nagkakaroon ka ng mga bagong friends and everything. Travel expands your outlook. Yung iba, nag-iiba yung aura ng physically. Kasi yung iba, nakaka-discover ng mga something new. Travel makes you more tolerant. Ito ba yung halimbawa ng mga ng travel thought? Samahan mo ako sa beach kasi gusto kong mag-two-piece. Next, importance of traveling. Live and learn. When it comes to traveling, kailangan gawin mo lahat. Experience mo lahat. Kailangan masaya lang, ganun. Creating new memories ba? Learning. Diyan na papasok yung learning kasi meron kang natututunan ng mga ibang bagay na siya maya-apply mo sa mga darating pang mga panahon. Makes memories, makes smiles. Siyempre, kapag ka-create ka ng memories, masaya lang. Hindi ka naman mag-create ng memories na malungkot lang, na
sad lang lahat, ganun. Siyempre, pagka nag-make ka ng memories, gusto mo, pag naaalala mo siya in the future or what, masaya yung nangyari doon. Personal growth. Kapag ka personal growth, hindi lang ang confidence mo ang na-enhance dito. Overall, wherein nakakaroon ka na nakikipagsalamuha ka ba sa ibang mga tao. Get out of the norm, which means, get out of your comfort zone. Hindi lang ibig sabihin na ito lang yung kaya kong gawin, hanggang dito lang ako, dito ka lang. Hindi dapat ganun. Dapat ang pananaw natin sa buhay, experience new things. Kailangan lumabas tayo sa ating comfort zone. Kailangan maranasan din natin yung mga bagay na hindi pa natin nararanasan before. Travel, di ba guys? Next, modes of transportation. Which means, pwede kang gumamit ng sasakyan, pwede kang sumakay kung saan, para lang magawa yung, pwede din namang lakad or hiking and everything, para magawa mo yung travel thing mo. Ito pa yung halimbawa, ito yung pinaka-worst scenario sa lahat eh. Kapag ka nagta-travel, yung mga barkada, ganyan, ganito sana tayo. Kaso drawing. Ayun yung madalas na nangyayari. Nagkakaroon ng drawingan, plan, and everything. Tapos, hindi naman natutuloy. Kaya, suggest ko sa inyo guys, mas maganda pa yung hindi planado para karak-karaka, go na go. So guys, yan lang yung aking discussion. Thank you. The second topic is about do's and don'ts of traveling. So, may mga do's and don'ts ng traveling na kailangan natin isipin bago tayo mag-travel. Una, pag syempre nagta-travel tayo, kailangan yung sarili mo is parang ma-unwind mo, ganun. So, do get out of your comfort zone. Try new activities, new modes of transportation, new types of accommodation. Di ba minsan, masaya din naman yung mag-travel, tapos ma-experience mo yung ibang mga transportation, ibang types ng accommodation, ganun. Tapos, don't rush things. Stop, relax, and take your time. So, kapag nagta-travel ka, huwag mong isipin na may limited time ka lang, ganun. Kaya minsan yung iba, parang nararush nila yung pag-stay nila dun sa isang lugar is kasi naisip nila kulang yung oras, konting time lang yung nandun sila na makapag-travel. And another do is you should always be genuinely nice to everyone that you come across, from the reservation agents to the flight attendants and everyone in between. So, dapat maging respectful din tayo dun sa mga flight attendants, dun sa mga reservation agents, ganun. Syempre, sila yung mag-accommodate sa iyo eh. Sila yung tutulong sa iyo dun sa journey mo through traveling. And don't be a jerk, syempre. So, next naman is, try the local cuisines. Yung ibang mga vloggers, katulad ng mga food vloggers, ganun, di ba? Masaya mag-try ng mga local cuisines, masaya mag-try ng iba't ibang foods na makikita mo dun sa lugar kung saan ka magta-travel. And don't ever travel without medical insurance. So, hindi naman natin alam kung ano yung mangyayari. Hindi naman natin alam kung ano yung mangyayari dun sa pagta-travel mo. May mga incidents talaga na nagkakaroon ng accidents, ganyan. So, kailangan mo din i-prioritize yung safety mo. Kailangan mo din magtingin ng mga travel packages or mga travel packages na may medical insurance. So, don't use a big bag whenever you're touring. Siyempre, di ba kapag nag-tour ka naman sa isang lugar, dapat yung comfortable ka. Hindi ka magdadala ng malaking bag kapag magtutour ka lang dun sa street o kaya dun sa city mismo. Kasi, syempre, sasakit yung yung shoulders, ganun. Do be mindful of the customs, don't leave any mess, always be respectful of the locals and never ever feel entitled. So yun, may mga incidents na nakikita tayo sa social media na parang nabe-break nila yung rules. Minsan nagiging hindi sila nagiging mindful sa mga customs, hindi nila na parang nakakalimutan nila na may mga restrictions pala dun sa isang place na yon.
And last one is, don't get too fancy with your choice of walking shoes. Siyempre, mag-heels ka ba pag pupunta ka ng bundok? Ganon? Siyempre, hindi. Parang, yun nga, maging comfortable ka para ma-enjoy mo yung place. Kasi, ang gusto mo naman sa traveling is yung makapag-unwind ka at ma-enjoy yung certain place. Yun lang. So, i-discuss ko yung benefits of traveling. Ano nga ba yung benepisyo na mabibigay sa'yo ng pag-travel sa iba't ibang lugar? So, ito. Imagine yourself getting away from the hectic days, yung mga pieces, yung mga exams, yung mga deadlines of your daily routine. You can lie on the beach sa mga sand, sa blue na water doon sa 100 Islands, Pangasinan. And experience challenging activities with family and friends. Yun yung mga banana boats, mga jet ski, yung mga parasailing, yun yung mga adventures, mga excite ka gawin kasi first time mo, pag pupunta ka sa isang lugar, yun yung mga ma-experience mo dun na mga kakaiba na para ma-challenge yung sarili mo, para ma-overcome mo yung mga fear mo. So yun, yung benefit mo is, yun, mag-relax ka lang dun sa mga beach, mag-vacation, ma-forget mo yung mga responsibilities, ganun. Next, yung benefits of traveling is, yun nga, yung forget all your worries of getting a paper done while you can see the beauty of waterfalls. Meron tayo sa Pilipinas na marami tayong mga falls sa iba't ibang lugar, pero may napuntahan na ako, yung falls sa amin sa province namin, yung Tarangban Falls. Tarangban Falls, maganda siya kasi, pero maglalakad pa kayo mga 1.5 hours para makita. Pero worth it naman pagpunta mo doon, makikita mo talaga yung beauty of nature. Yung next is, hindi pa ako nakapunta dito sa Kawasan Falls, pero maganda, nakita ko siya, parang hindi man siya ngayon sa mga vloggers, gano'n. Pupunta sila doon, may yung cliff diving, yung nasa taas, doon ka tatalon doon sa may, galing doon sa tuktok ng falls, tatalon doon papunta sa may tubig na blue. Gano'n. Tapos dito pumunta kami ng mga friends ko sa Tangadan Falls sa La Union. Mag-ano din siya, mga 30 minutes na walk, gano'n. Maganda din siya, papunta ka doon, parang may lubid doon, pupunta kayo doon sa may ilalim ng falls, nakakamassage siya sa likod. Tapos may may safety na naman kasi kung hindi ka marunong lumangoy, may life vest, life jacket, para makapag-enjoy ka naman doon sa, malamig yung tubig na Siyempre, pag naglalakad kayo, papawisan kayo kasi mainit yung Pero pag nakaligo na kayo dun sa falls, refreshing siya. Kasi malamig talaga yung tubig, masarap. Kaya punta na kayo sa mga falls. Meron pa nga mga falls sa saan ba yung Pagsanghan Falls, hindi pa ako nakapunta kasi malayo. Basta sa province namin, tinatawag na City of Waterfalls. Marami talaga pa. Kaya, mga hundreds, pero siguro napuntahan ko pa lang is mga 10, ganun. Kaya punta na kayo sa province namin. Promote. Next ng benefits of traveling is, know about the place. Of course, kailangan mong kilalanin yung place nyo. Yung place na pupuntahan kasi once in a lifetime lang kayo pupunta dun eh. So yun, yung benefits is yung matitikman mo yung mga delicacies nila, yung mga foods na pinagmamalaki nila, yung tradition na papakita doon. Dito pumunta ako sa Baguio, nagsuot ako ng iglot, costume. Yung sa mga iglot ba kasi 20 pesos, ay 10 pesos or 20 pesos, unlimited lang guys, kahit hindi mo nahubarin, mag-pictures lang kayo doon. Tapos ito, sa Pangasinan, yung Boodle Fight, masarap talaga as in. Yung mga seafoods na, sa lang kayo, yung floating cottage yun. Pwedeng hilain kayo ng bangka, pero mahal yun yung mga 1K ata, kaya hindi na kami pahila. Yung different place can teach you different things and it will help you in your future life. Of course, meron ding mga learnings doon na pag nag-travel ka, hindi lang puro fun. Meron ding di-discover ka sa sarili mo sa mga foods traditions. Of course, pag nag-travel, yung nagka-create ka ng memories for a lifetime. Yun yung matitreasure mo pagtandaan mo na gano'n. Maalala ko na pumunta pala ako sa ganung place. Kasi bata pa tayo, kailangan,
you only live once. So, kailangan enjoy mo lang kahit mahirap yung buhay, basta ganun. Ito, mga drawing na yan. Mga drawing. Ay, nako, mas maganda talaga biglaan kasi natutuloy. Kaya, the traveling memories with family and friends will create a bond between each other and every one of you. Pag friends, punta kayo sa beach, mag-bonfire kayo doon, mag-share kayo ng mga moments, mga hinanain nyo sa life, kasi doon yung mas nakikilala, syempre may memories kayong ma-form doon. Example, basta makakilala mo yung mga ibang friends, mga mutual friends, doon kayo nakakilala. It also gives nice stories to tell about your journey. So akin, yung journey ko is, gusto ko talaga yung travel lang, adventure. Gusto ko maging part ng journey. Maging part ng yung travel sa journey ko kasi alam ko talagang masaya ka. Kaya pag napagtapos ako ng pag-aaral, isa yun sa mga goals ko in life, yung makapag-travel. Local muna tapos around the world. You can create photo albums about your trips. So yun nga, pag nag-travel kayo, maganda talaga pag maganda yung camera kasi Instagrammable pag mga ganun. Pwede mong i-develop, mga ganun, para idikit mo yun sa wall mo, sa room. Ay, ito, pumunta pala ako dito. Parang, pwede ka rin gumawa ng photo album, pero hindi naman yung uso na ngayon. I-upload mo lang sa Facebook, may photo album ka na. Pwede naman yun sa mga trips mo. Kaya nga, ito yung last saying ko. You only live once, YOLO. YOLO. Only live once. At the end, ito. Meron ako nakuhang quotation sa Google. At the end of the day, it comes down to the fact that you only have one life. One life, yung mga pusa kasi marami. Whether it may be 20 years or 120 years, your time is limited. Yung buhay ng tao, hindi natin alam kung kailan kukunin. Kaya, travel na kayo. Many things can be bought, but time and experiences cannot. Hindi na natin may babalik yung dati. So ngayon, medyo teenager pa. Pero makapagtapos mo ng pag-aaral, yung sarili mo ng pera, hindi yung sa magulang mo kasi mas maganda yung sa feeling. Do the things you want to do, travel the world, learn, see, absorb, and enjoy everything that our wonderful earth has to offer. So marami talaga in-offer yung nature. Parang kailangan na natin i-preserve yon, alagaan para makita ng next generation. So, travel na. Thank you. Ngayon, pupunta naman tayo sa travel hacks. Una, ay ang money-wise for traveling. Una, dapat pagka magka-travel ka, iisipin mo kung ano yung budget mo. Dapat, pagka magka-travel ka muna, iisipin mo yung di ka pupunta dapat kapag season kasi mataas masyado, pricey masyado, di ba nga lahat naman gusto mag-travel, yung tipid ka, yung may enjoy mo maski yung budget-wise lang. So, ang pinaka-idea ko dito is mag-book ka kung saan hindi siya in season para mura yung nakukuha mo. Or kung gusto mo pumunta ka ng international, like ka mag-check monthly na kung magkano yung flight like going to Southeast Asia, Taiwan, ganyan, Japan, Tokyo, gano'n. Then pagka dito naman sa around the local, sa Philippines, ang ma-advise ko lang is bago mismo mag-in season, doon ka mismo pumunta para hindi gaano kataas yung magagastos mo. Next, ito naman yung pang-international. So, saan ba kayo dito? Dito ka ba sa medyo chill lang or dito ka mismo sa napakadaming dinadala? So, pansin nyo ba sa mga Pilipino, pag mag-travel sila papunta ng ibang bansa or basta through plane lang, marami silang dala-dala. Pero pag mga foreigners, onti lang, minsan nga backpack lang. Pero pag Pilipino, lahat dala, pati yung bahay, yung CR, dala. So, ito yung mga tips na masasuggest ko na dapat pag mag-travel ka, kakayanin mo siya pag nag 1 week travel ka lang, ang mga expense mo lang is 7 kilos lang sa 1 week. Pero syempre, pagka 2 weeks na yan, syempre kailangan mo na mag-avail ng 15 kilos. 690 lang yun. So una, magagamit ka ng, kailangan lightweight luggage. Bibili ka ng luggage na around 2 kilos lang.
Kasi may ibang luggage na pag binili mo, sasabihin nila, ito worth siya ang timbang, ang mga ano dito, mga capacity niya is 15 kilos. Pero, kapag once na naglagay ka na ng gamit, ang pinakamalalagay mo lang is around 10 kilos. So, ang suggestion ko is mag-avail ka ng pinaka-lightweight. Next ay ang mag-pack less clothes. So, in 1 week, I suggest na pag lalaki, 3 t-shirts and 1 short or 1 pants. Then, yung mga undies mo is, yun, complete siya. Pati din sa babae is, siguro mga 2 shirts, isang blouse, tapos 1 dress, tapos short and pants. Na magsasum up like 2 kilos. Then next is, trim down mo yung toiletries mo. Sa pag-trim down ng toiletries, wag mo dalhin lahat yung mga malaking shampoo, conditioner, sobrang laki. Kumbaga, kasi ang pwede lang sa airplane ay around, especially sa hand carry, is 100 ml. So, I suggest na bumili ka ng mga maliliit na bottles, tapos doon mo ilagay yung shampoo mo or yung conditioner mo. After nun ay, pati yung toothbrush mo, bumili ka na rin. Kung gusto mo, pwede ka na bumili or pwede ka rin bumili pagdating mo na doon sa country na pupuntahan mo. Plus, yung toothpaste mo is, yung maliit lang, yung pang travel trip lang. Then next ay yung huwag ka magdala ng unnecessary electronics. Kung alam mo naman na one week ka lang doon, suggest ko naman na huwag mo nang dali pati yung laptop mo. Unless the vlogger ka, magdala ka ng laptop mo, syempre yung camera mo and everything. Pero sa akin kasi pag nag-travel ako, enough niya sa akin yung phone ko, yung charger ko, yun. Then last, syempre, dadalhin mo yung mga miscellaneous items mo. Kasama na doon yung passport mo. Kung siguro, kung ayaw nila maniwala na legal age ka na, magdala ka rin ng birth certificate. Yung mga important items. Then, lastly, ito. So, 2 kilos dapat yung luggage mo, 2 kilos yung clothes mo, or 0.5 half kilo lang yung toiletries mo, and 1.5 yung lang sa electronics mo, and 1 kilos para sa miscellaneous items mo, na mag-sum up siya na 7 kilos na perfect para sa hand carry. Then, lastly, have fun and make new friends when traveling. And enjoy. Ngayon, magsasuggest naman kami ng mga places dito sa Philippines and sa ibang bansa kung medyo may budget ka naman. First, El Nido, Palawan. So, nag-search kami ng travel package na pwede niyong i-avail pag pupunta kayo doon. So, itong package na to, ito yung Tour A. Ito daw yung pinaka-popular sa mga nagpupunta ng Palawan. Ito daw yung pinaka-kinukuha nila. So, ang nangyayari sa Tour A, 7 hours in total, mula umaga hanggang 4 ng hapon. Tapos, itutour kayo, nag-island hopping kayo basically. Pupunta kayo ng Small Lagoon, Big Lagoon, Secret Lagoon, Shimizu Island, and 7 Commando Beach. Tapos, included na yun yung mask and snorkel. Pwede kayong mag-snorkel. May buffet na din, tsaka may drinking water. Tapos, ito lang ay 1,200 pesos lang. Tapos, next, Kalangaman Island. Ito naman makikita to sa Leyte. So, paano pumunta doon? First, kung galing kayong Manila, punta muna kayo ng Tacloban via airplane. Tapos, magpunta kayo sa new bus terminal doon. Magpunta kayo, tapos pwede kayong mag-bus or van papunta ng Palumpon. 3 hours ang biyahe. Ang pamasahe ay 150. Tapos, from Palumpon bus terminal, mag-tricycle kayo at pumunta ng tourism office. Hindi kasi pwedeng pumunta ng Kalangaman ng hindi mo na nagpapa-reserve. Kasi, ang alam ko, 500 persons lang per day ang pwede doon. Kaya, nililimitahan nila. So, dapat ahead of time, magpa-reserve na kayo. Tsaka, pati na din sa airplane ticket. Kasi mas mura kasi pag ahead of time, nagpapa-reserve. And then, pag nakapunta na kayo ng tourism office, pwede na kayo mag-register, pay ng entrance fee, at ng environmental fees.
Pag non-palumpon tourist ka, 150 pesos day tour. Pag mag-overnight naman, 225 pesos. Pag college tourist, 40 pesos lang para sa mga kagaya namin. Tapos, 60 pesos naman pag overnight. And then, pag turista ka, foreigner, 500 pesos ang day tour, tapos 750 pesos ang overnight. Tapos, from doon, from Palumpon, magsasakay kayo ng pang-boat, which is 3,000 pesos per 15 persons, or 200 each per head. Tapos, 500 pesos naman pag 6 persons. Tapos, may mga cottage doon na nagkakahalaga ng 250, 500, or 700. Ang mga activities na magagawa doon ay banana boat, kayaking, snorkeling, aquabiking, at scuba diving. Pag pupunta kayo doon, walang kuryente, walang hotel, walang tubig. Ang magpro-provide ng rinsing water nyo ay yung boatman. Tapos, yung mga basura nyo, kayo din ang magbabalik. Tapos, pag gusto nyo namang kumain, kailangan kayo din ang magdadala ng own food, own water, kasi walang tindahan doon, walang store. And then, ayan, recommended na mag-sail, na sumakay ng pang-boat ng 6 a.m. kasi may mga dolphins daw ng time na yun. Then, pag medyo may pera naman kayo, pwede kayong pumunta ng Santorini. ang airplane fare ay nagkakahalaga ng 50,000 pesos or 1,000 US dollars. Round trip. 50? Tapos, ito yung mga nakita kong suggested na mga mura na daw, na mga pwedeng pag-stayan nyo. Ito, Caveland Hostel. Ito, pag madamihan kayo, pwede nyo itong i-avail. Price for 3 nights in 10-bed dorm is 45 euros or 54 US dollars. Ang 1 euro ay equivalent to 63 pesos. Ayun. Blue Waves Hotel. Ito naman. Pag gusto nyo ng hotel, tapos gusto nyo magluto-luto lang doon para mas mura, pwede kayo dito. Ang price for 3 nights ay 197 US dollars. Tapos ito naman, Earl Bigley Village Studio Airbnb rental. Ang cost nito ay 199 US dollars for 3 nights. Mura na daw yun. Tapos, pag maggagala naman kayo, dalawa ang pwede nyong sakyan na transportation. May public bus sila. Tapos, ang fare nun ay 2 euros. 100 plus pesos kung i-convert. Or, pwede kayong mag-rent ng ganito para ma-explore nyo yung entire island ng naakma sa gusto nyo. Kasi yung bus nila may schedule. Ayun. Ito naman, pag mag-rent kayo ng quad, 35 euros or 40 US dollars for 1 day. Tapos, pag ang food naman doon, masasarap daw ang street food. Kung gusto nyo ng mas mura, mag-street food na lang daw. Salmonella. Hindi naman siguro kagaya ng street food sa Pinas. Tapos, pag restaurants naman, pumunta daw kayo ng Iya or Ferra Stefani kasi mas nag-cater sila sa mga locals. Kaya mas mura. Kesa sa mga restaurant. Joke. Kamari pala or Pirisa. Pag locals, mas mahal sa Iya or Ferra Stefani. Tapos pag gusto nyo naman mag-inom,
mas mura kapag sa restaurants kayo iinom kaysa yung binibili sa supermarkets, mas mahal daw doon. Tapos, para mas makamura din kayo, pumili kayo ng hotel na may breakfast na included. Tapos, pag mag-visit kayo, mas okay daw pag April, May, or October. Mas mura ang mga hotels. Yun lang. The night was warm, we were bold and young. All around, the wind blows, we would only hold on to let go. Focus, fire gun, we need someone to lean on. Focus, fire gun, all we need is somebody to lean on. Focus, fire gun, we need someone to lean on. Focus, fire gun, all we need is somebody to lean on. What will we do when we get old? Will we walk down the same road? Will you be there by my side, standing strong as the waves roll over? And the nights are long, longing for you to come home. All around, the wind blows, we would only hold on to let go. Focus, fire gun, we need someone to lean on. Focus, fire gun, all we need is somebody to lean on. Focus, fire gun, we need someone to lean on. Focus, fire gun, all we need is somebody to lean on. Here I am in Psthe. I've got about an hour to sightsee. An hour? How do you do an hour? I want to see the volcano. In the back, there's the volcano. I want to see donkeys. Haven't seen any donkeys yet, but I have a feeling that I'm very, very close. I want to see the view. This part of Santorini is known for its caldera views. The buildings are on the side of the cliff and whatever else there is to see. So, time starts right now. Go. Let's see what we can see. Psthe is a popular village for most tourists and backpackers. It's ripe with accommodations, cafes, and shops to visit. It's also located next to an active volcano. The streets and pathways, there's a lot of stores, left shops, like clothing shops, souvenir shops. A lot.
volcano stood up. The red sand beach is something you just can't miss. The dramatic cliffs and red and black volcanic pebbles in the sand make the experience truly unique. Santa Wines is a well-known winery. It's not far from the main port, and it's the perfect place to catch the sunset while kicking back with a glass of wine. Wow. So way across there is the port where I came into with Blue Star Ferries. I'm in Ia, so I'm all the way on the opposite side. It's kind of interesting. There's Psthe in the distance, and I guess, you know, getting around here took maybe like I think maybe half an hour, 45 minutes around there. It didn't feel like it was really that long, but it sure looks like. In Santorini, the churches are privately owned by families, so not all are open daily or accessible to the public, but they add to the architectural beauty of the island. So right now I really kind of feel sorry for those donkeys that I didn't see. I feel like I probably would never want to come back in my next lifetime as one, because these stairs, they may be like wide, but this climb is steep. I've seen them pack all that stuff on donkeys. I tell you, after climbing these stairs, I definitely could never ride on one of those donkeys. Definitely never. The best highlights of Santorini are its picturesque sunsets. You just can't take a bad photo. The most dramatic ones are off the cliffs, facing seaside and towards the sun. Like total god rays. Here I have some tomato balls. It happens to be the traditional specialty of Santorini, so I had to try it. So this is a perfect little couple's cove where you can come and get coffee. I had to sit here and smooch with myself because it's just me, you, and Ia Santorini. That's the honeymoon. Hey. Okay, those live and layers. Okay, 1, 2, 3.